Pinoy Bus Driver TV. Yan, may bugsit si Bigo naman ang Manuel, si Murillo. Dito sa Fernando. Dadaanan natin ngayon ang 926 na usasa natin siya. Kaya natin kung gaano kalayo dito sa Fernando, sa Kabilao. Lapit lang yan yung bugsit. Yan yan, bugsit lang. Shoutout nga pala kay Mr. Los Baños, ang aming inspector. Taga Bacnog City. Daming pasahero tayo bugsit, disisiting. Disisiting ka. Pag 20 sitting din. Pag sitting, 7 lang yun. Wah, alas 12:38. Dala ko tulog gitna, tigran takto. Para ko dito. Lipad din ako eh. O Pag tay, ikaw naman, lipad din ako eh. dala ko tulog kanina. Tapos paglundag sa may preno mo, pag sa kaunong pangga ko nung kapuan eh. Di ko tulog dala ko gitna eh. Sila may gusto niyan eh. Dala sa gitna mo. Ako dala ko tulog sa gitna eh. Oo, dyan ako sa gitna pag walang tao. Yung tapat sa may gulong. Wala nang laga pa sa ilalim, mga kaya yung muli. Push up. Bagong muli yan, bagong kapit. Tok. Bagong muli yan sa kaliwa. Pati sa segunda. Di ko ba nasa kanan? Ayan eh. Kano naman ang palitan dyan? Ano ba niya mga maril? Hindi. Buntot mo lang ha. Buntot mo lang sa 926 para may ilawan ba. Kanan. Napagitna mo yan siya no. Ha? Ha? Babalik po sa libro. Ilan taon na ba yung namatay? Nagano
Ilan taon yun? Isa man lang, parang 20 na rin. Ah, bata pa? Babae? Pamangkin na yun eh. Kuhan eh, ulit. Pamangkin na yun ulit. Oo. Taga, bato? Saan ba nakaupo sa likod ng driver? Nasa likod siguro. Nandito ba? Eh, ita-travel ko ba niya lang. Bawal ba ganyan? Kaya, sa kayusin sa buwan. Makayusa pa ko doon. Sus, sakay lang yan sa ban. Pwede. Pero ang tour nila. Ha? Ang tour nila, ang problema sa Peter kay Adot Tatlo bro. Saluin sa kabila naman. Ah, ayaw lang tumawin. Hindi na sila talaga. Upload pa. Palutin namin ang yung ban. Tapos lagyan ng bagay. Sa trapal. Oh, tragedy. Wala na. Alwanda, sa kita na to. Lakas talaga yung pagbabangga kahit isa. Malapit na sana, no? Malakas. Visual ko ba yan sila? Kasi tumigil naman na si Kon eh. Ano lang, nakayod siya. Nakahig ba? Ang bangkay, nandiyan pa sa ano. Naga. Eh, walang ibang sugatan. Walang ibang sugatan. Masugatan ba? Kamay, mga minor na ba? Nagbuwas na tanan. Ha? Nagbuwas na tanan, mga Ang, minor naman. ang isa lang napuruhan, patay. Oo. Pero na ako kung susunod ko lang na Naghanap naman disgrasya. may isa ata Yung pa yun. Hindi yan. Nasa kita banda yung bus eh. may isang ano na sa ospital ko isa pa lang na ano ba na x-ray pa. Laki. Natulog na driver sa truck. Natulog. Statement ko na anak. Ha? Natulog ang driver sa truck. Statement ang anak. Ang anak mismo. Pauban na niya. Mapanaw sa anak. Ah, kasi ikaw ba nang sa truck? Oo. Nakatulog daw papa niya? Oo. Basta. Di ba? Lima, hindi ko Yan, yung truck ko yan. Ayan. Shoot off. Tama na. Tama na. Uy, labas. Yan, yung truck ko sa unahan. Ito na. Shoot ko na.